Ang tanong, What are the contents of Articles 22 to 24 of the Universal Declaration of Human Rights? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Aim Smart, your review authority. Article 22. Everyone as a member of society has the right to social security and is entitled to realization through national effort and international cooperation and in accordance with the organization and resources of each state of the economic, social, and cultural rights indispensable for his dignity and the free development of his personality. Sa Artikulo 22, sinasabi na ang bawat isa bilang kaanib ng ating lipunan ay may karapatan para sa social security. Ibig sabihin, social security in the sense na yung economic, social, and cultural rights na importante at kailangan talaga pagdating sa pagpepreserba ng dignidad ng isang tao ay maisa sa katuparan. Aim Smart, your review authority. Article 23, Paragraph 1. Everyone has the right to work, to free choice of employment, to just and favorable conditions of work, and to protection against unemployment. Sa unang bahagi ng Artikulo 23, sinasabi na ang bawat isa ay may karapatan na magtrabaho, na pumili ng kanyang trabaho, at na magtrabaho sa mabuti at maayos na mga kondisyon ng kanyang pinagtatrabahuhan at maprotektahan laban sa kawalan ng trabaho. Kaya nga meron tayong kagawaran ng trabaho at empleyo. Yan ang ating Department of Labor and Employment or DOLE. Dahil ang DOLE ang isang sangay ng ating pamahalaan na pumoprotekta sa karapatan ng ating mga uring manggagawa. Pagdating naman sa individual na tao, pwede kang pumili ng sarili mong trabaho. Pero syempre, merong mga kwalifikasyon na dapat mong taglayin para yung trabaho na naisin mo ay pwede mong piliin talaga at pwede kang mag-qualify. Halimbawa, kung gusto mong maging pulis, yan ang gusto mong trabaho, kailangan sumunod ka dun sa mga qualifications at iba pang mga proseso para sa aplikante ng pagpupulis. Ang isang halimbawa niyan, yung height requirement. Dahil sa ating mga umiiral na batas, merong mga requirements pagdating sa lalaki at babae. Pero ngayon, pinag-uusapan na sa ating Kongreso na ibaba ang height requirement para sa mga Filipino police applicants na aking tatalakayin sa ibang video episode ng ating channel. Aim Smart, your review authority. Article 23, Paragraph 2. Everyone without any discrimination has the right to equal pay for equal work. Ang ikalawang bahagi naman ng Artikulo 23 ay magsasabi na ang bawat isa, walang diskriminasyon, walang tinititigan sa tinitignan, ay may karapatan para sa pantay na bayad, para sa pantay na trabaho. Kung halimbawa, parehas kayong security guard at parehas naman yung trabaho nyo, ang sinasabi dito, dapat parehas din ang inyong sweldo. Pero yan ay magbabase din dun sa lugar kung saan kayo naka-assign. Halimbawa, sa ating umiiral na batas kasi, yung mga nagtatrabaho sa Metro Manila, nag-e-enjoy sila ng Manila rate. Ibig sabihin, mas mataas ang kanilang sweldo kumpara dun sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa ibang panig ng Pilipinas. Aim Smart, your review authority. Article 23, Paragraph 3. Everyone who works has the right to just and favorable remuneration, ensuring for himself and his family an existence worthy of human dignity and supplemented, if necessary, by other means of social protection. Sa ikatlong bahagi ng Artikulo 23, sinasaad nito na ang bawat isa na nagtatrabaho ay may karapatan para sa tama at paborableng sweldo.
Etong sweldo na to, ibig sabihin, sapat at tama para mabuhay ang sarili, ganun din ang kanyang pamilya, at para mabigyan ng tamang respeto ang kanyang dignidad na mabuhay ng maayos. Hindi yung bibigyan mo, halimbawa, magtatrabaho yung isang tao, magbibilad sa init ng araw, tapos bibigyan mo lang ng 100 piso. Saan makakarating ang 100 piso mo? Lalo na kung may pamilya yan. Yan ay magiging paglabag sa minimum wage order. Aim Smart. Your Review Authority. Article 23, Paragraph 4. Everyone has the right to form and to join trade unions for the protection of his interests. Sa ika-4 na bahagi ng Artikulo 23, sinasabi dito na ang bawat isa ay may karapatan na magtayo at umanib sa mga samahan ng mga manggagawa para sa proteksyon ng kanilang mga common interest. Dahil kadalasan, itong mga samahan ng manggagawa ang nagiging boses ng mga ordinaryong manggagawa para ipahayag at iparating sa mga kinauukulan ang mga hinaing at kailangan ng mga uring manggagawa. Aim Smart. Your Review Authority. Article 24. Everyone has the right to rest and leisure, including reasonable limitation of working hours and periodic holidays with pay. Sa Artikulo 24 naman, sinasaad dito na ang bawat isa ay may karapatang magpahinga. Yan yung tinatawag nilang day off, di ba? At kasama rin dito yung reasonableng limitasyon pagdating sa working hours. Pangkaraniwan, ang isang manggagawa ay nagtatrabaho ng 8 oras sa isang araw. Minsan, nagkakaroon ng overtime at umaabot ng 12 oras. Pero hindi mo dapat pagtrabahuin ang isang tao nang lalagpas pa doon. Lalo na kung meron niyang mga mental or health conditions na maapektuhan kapag panay ang overtime. Dahil pag pinagtrabaho mo ang tao sa napakahabang oras sa isang araw, ito ay magiging sanhi ng problemang pangkalusugan ng taong iyan. Ganon din sa mga nagtatrabahong panggabi. Dahil kahit ano pang sabihin mo, iba ang tulog ng isang tao sa gabi. Kahit na matulog siya maghapon, as gising lagi siya sa gabi, iba pa rin ang epekto sa kalusugan ng natutulog ng tamang tulog or sapat na tulog sa gabi. Kaya may mga karapatan o kaya naman may mga limitasyon pagdating dyan. At kalinsabay niyan yung mga holidays na may bayad. Dito sa atin sa Pilipinas, marami tayong regular and special holidays na kung saan kahit hindi nagtrabaho ang isang manggagawa ay makakatanggap siya ng holiday pay. At kung magtatrabaho naman siya, pwedeng magkaroon ng premium rate o kaya naman madoble o matriple ang kanyang pang-araw-araw na sweldo dun sa nasabing holiday. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.